Bas basit mo at abot na kaysa ajayin mo isa. Bakit? Yung pagkatang ko nga gasolina nga eh. Ha? Yung pagkatang ko gasolina. Ata na eh. Ay. Dahil karga man dyan ikaw ang gas na. Ngayon pa nga tapay ng papuno ng mga permekasan mo ate nga eh. Timbaga mga punuan. Mabiling ate bakit? Ang datikot na bakit? Galon nga basbaset, ay salin ko man. Ang kaya? Kini mabiling ka rin niyo, sayang. Patas mo man? Mabiling niyo, sayang niyo. Madi pinilos-lusot niyo, nabiling. Naku, nakarakaro mga ano, mabilbiling kasi Diyos. Pasan? Lawan anay, at ado mabiling. Agora ka tabang bubukan mo ito. Ay, ulit na daw maimbudo gayam itaki. Kasi kumapay na nalpas. Ito ang mukha mo mga gamitin ah. Agdam magana imbudom ito. Puka may bakit natatay ko mga pinanalpas. Ay ako, natatay ko mga pinanalpas. Puka may bakit natatay ko mga pinanalpas. Ay ako, puka may bakit natatay ko mga pinanalpas. Bakit? Nih, nakarakaro mo bakit? Gato yun. Pahingay kasi yung mga nagatang mo bakit yung budaw? Ured ka na niya maato yung nagagatang na nga yung budo nga. Nagagugat mo yun. Nagagugat. Bakit apa niya nagagatan mo yung budo? Apa kasto yung mo? Nariguigat mo nga mali awan yung budo nun siya. Bakit? Kung sa baling yung budo ta? Kaya mga ito ginagatan mo yung budo kasto yung mo. Nay? Bas basit mo at abot na kaysa ajayin mo siya. Ang pastang gamitin nata. Kasi ano nga nga Kasi Kasi ano ni nga gamitin na? Kasi ni gamitin natin.
Isuntong mo ita. Ay, kasta. Nga gamitan ate ah. Basta na. Isuntong mo ita. Nga gamitan ate ah. Basta na. Isuntong mo ita. Nga gamitan ate ah. Basta na. Isuntong mo ita. Sambag katin nato. Oh, diba? Naglaing ni bakit ay. Diyan ngayam dahil pakit. Dasya ka. Usaran mo rin ng basta taotot mo. Ay, kasi diyan gaya. Ay, kasi gaya panggamit. No! Ay. Napaspas-pasag kay Paiso. Ay.